Sa bagay. Ako ba usapay tawag ka ng kuan nga... Si Paasa, wala ang good ko gibuhat. Mo sa bagay. Friendly lang yung ka ba? Basin. Extreme friendly. Yes. Ano, sounds mo na extreme. Si Prami to, Prami. Samok, eh. Ano ka nang nilalabi? Guwapa man tanaw, pero man po'y kadate-date ka ron. Ano mo itong sa po'y kanan nila? Choosy po siguro Yung niya. gihulatan daw. Naipanisig yun Thomas sa ulat Korea. siguro. 7:24, good morning ko diha sa Talakag, Bukidnon. I'm sure bugnaw kayong panahon diha. Katanan mga Talakag, Bonsetas, Fanfan Rajikan sa Station 1, 2, 3, 4. Sa Dunggaon, yun no, nag-imagine. Basta yung ani ka na binang pag sunrise, no? Yeah. Dami kay mag-tent diha sa Dunggaon, no? Kabugnaw. The simplicity of life. You couldn't ask for more. Pag sunrise, bugnaw ang panahon, magkapi-kapi dayon ka. Ay, Ay, sarap. sas. Nagsara. Huwag na ako na kayo dito. Sarap, 2 days sarap. ko silang extreme dito sa kuan. Station to sa Ubos Baba. Oo, ay. Basta bugnaw kayo may gala ang panahon. Nabi na karon kay Christmas break na ito na mo dito. Pabugnaw lang mo dito. Di ba open sila? Open sila. Yan, perfect. Hello, sento lang diha. Good morning. 7:25 sa itong oras din may gala. Ito nilang ilang ngayon pa. Ito na po ang ating Gugmanggiyaha Drama Edition. Naka-live na ba tayo? Ayan, naka-live na tayo, may gala. Lantapan Bukidnon, grabe daw katugnaw. Sama na lang po sa Saudi Arabia. Bugnaw. Super, mas Bugnaw ba rin diya nga, kuhan man? Singapore day. Di ba na Desierto, maguto na to. Jan Sabana, hello diya. Salamin na sa itong mga OFW, kung magpadala mo diri ay may kalimti ha. Good morning sa inyong tanan. Sinamulan na po natin ang alamat. Ito na ang ating letter for today. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Pakita sa mo mga fans. Hi ka muna. Dear M.O. Diba? Pwede, barang nagsalmo sponsor yun. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Maribeth. Just call me, my name is Maribeth. Maribeth? Walay V na Maribeth. Maribeth. Yeah. Kay TH man siya, Maribeth. Ingon si Boy kaya taga Nazareth. Tama. Unsa nga stress? Taga Nazareth. Di me sure unsa na stress. MOR na ako'y kalib-in karon nga itago na to sa pangalang si Nico. I have a live-in partner. The name is Nico. Nico Boy. MOR sa tinod-anay lang.
Tamis ba yun ang among panaginigugmaay ni Nico? MR, that truly for me is very sweetie our relationship. Dugos lang mahigan. Nalipay kayo ko kay niaging bulan, nakasulod na gid siya o nakakita na gid siya og trabaho. MR, I happy for me because Nico, nakasulod, get inside the work. Yes. Get inside. Nakasulod, get inside. Get inside the work. Ah. Dili ta magpasulod og gabi. Okay, MOR. After 1 month, medyo nabantayan ako nga na-busy na si Nico. MR, after 1 month, Nico is so very busy. Nga halos nabantayan ako, sige na lang siya, overtime. What do you mean halos? Most of the time. Tama, most of the time. Most of the time, he's always... Actually, MR, most of the time, Nico is always be overtime the work. Hantod, sa nananin ko'y nadunggan nga istorya na nasa'y giiring-iringan nga kauban sa opisina. MR, until the time when I hear the Nico is there's a cut. Iring-iring, tama, kat. Tama, No, kay gamay pa man, kitten. Kitten. Pero MOR, sa diya ako siyang pangutanong kung tinuod ba ni, siyempre, wag gid siya mo. Ni-deny gid siya, may gala. MR, I asked the Nico, how about 8? Nico is, what do you mean deny? Deny. He denied. He always denied. He always denied for me. Yeah. Hanton nga sige na din mi og away tungod ni ini. Until always be fighting MR because of this. Og diri nagsugod ang akong gugmang giaha. This is the starting of love life. Ako yung mong boss. Ikaw si Nico. Do, kunya po do, abanta do. Sila, dahan mo yung isang... Ay, di, unahan sana ko siya. Pagulinin mo. Pukawin mo siya. O, saan saga? Sana oras nila ganina, wala na makabantay pagulin niya. So, gabi nyo, gabi overtime lagi naman. Overtime, sa trabaho gina. Kasi, sinon lang mga istorya na nakay-chicks niya. Wala, kabalo, gagawin ko na. Trabaho, gagawin na ko nga. Parang isa itong kaumaon. Uy, kasi ba ni mo? Say kasi, mukha pang matay mo ipukaw. Ako na ipukaw niya. Ako na. Take two. Okay. Hoy! Oh, samog siya. Bakod na! Pamukaw na may magkatulog siya. Eh, bilang na sa siguro ka nung sinikars ko yung gabi eh. Ay! Samog siya. Ay, dagang kay overtime. Alas 2 na kaulig niya. Overtime! Kapila na lang adlaw ni mong sige overtime ba? Dagang kagiyapa sa opisina. Kanas naman din na mao man na project ninyo. Sir, oy, samog kay kabalo. May ka-December karon niya. Dagang kay mga... lakaw nga mga papel. Glakaw nga mga pag... Lagi pa process. Sigurado gid kag sa trabaho niyang gina-overtime. Of course, kabalo. Bigit ka nga. Ang ako... Basit siguro nga pag umani mo sa iyong trabaho na din kayo ginalawasan ha. Akong trabaho, diri, balay, ulit, trabaho ka na, bigid ko kay, ikaw na bigid ako ng bills. Eh, Kabalo, bigid ka nga gipatik na kasakong hayop. patik sa akong heart. Di na gid ka mairis ba, napatik na gid ka pag-hayop. Ikaw daga na ba naingon sa kuwa nga, kakita kanila. Apa yun? Kung magsaba, basin mo na yung kakita mo nang gaka-overtime ka. Nakakita ko nila, kay sugo ko lang ko ni bossing nga na ipaprocess ng mga papel. Bantay lang gid ka mo overtime ba? Bakod na di ako. Storeta, ang bossing mo na i-chicks. Ikaw mo yung cover up.
Dito lagi. Ang ending galing-galing, dito ni magkapaingon ka. Aking mahal. Panisan yun eh? Panisan? Nako. Dagko ang panisan? Okay, palaman. Nico! Sir. Ay, dito! Alisa! Good morning, sir. Grabe, matsog yan pa na kalala. Ali. Good morning, sir. Grabe ito na aking gabi ba? Hubog kita. Grabe, sir. Kaya kasi rin sabak-sabak nung ito na yung kaya itong babae, sir. Aba? Uy. Ay, may pagsaba-saba nga. Nako'y relasyon na ng atong kuhan diya. Atong finance na to. Kung ba kayo isuot niya gabi, sir, bakit kapinsip rin. Gituyo to niya para di na kay kumahasol ba? Yalagay ko, sir. Eh, katong naging adlaw, nagpantalon magod siya. Medyo nakilo akong kamot. Munang ako siyang gipagsayal para di na kayo hasol ba? Bantog na, sir, kaya yung karsones yung ipatay, kaya sipir ang tangkas. Doy. Sir, pauli sa ta, sir, kay... Unya. Ha? Mura gyapon dating gawi. Sige na, away sa kong asawa, sir. Ay, Sigaw. Sino labo ano away mo sumasawa? ito kay mga ikong kauli ka ba? Biya siya nga. Yes. Dito nga ako imong kauban. Tingnan nga natin yung mga trabaho nga Ako ipambuhat. nagigingnan nga nag-overtime ko dito sa atong opisina. Ay, asam ka mo to. Samanto ka di. Di kami nung takairin nyo noon. Sige, sir. Sa taong nga one heart beta diri. Migo beta. Nawi kwarta ihata dito. Igna siya nga makita mi. Ito eh. Ha? Sige, sir. Ato eh dito Kasi din. ito, wala'y bulak yung padalaw. Wala na siya. Chocolate, sir. Bulabo kay ina nga dito lang gyapon ang tirada. Basta mura gyapon ang college style na tinaya. Atong nairom nga kanta-kantahan, sir. Dito. Dito gyapon ha. Sagalang, sir. Yung sa chika na yung sa chika. Mani ka na ni Sir Bang ka. Dili. Sa akin na kunya ko agad. Mobo. Kasi pangalan niya. Si Bibi. Bibi, tutoy na Bibi. Tutoy Bibi. Mas kung sige di ka ni Sir Bang na. May uni ka nga. Mas ginatong kay kung nimo kay gwapo ka. Mas gwapo mo kay ni Sir. Bi. Nagpadala ni Sir nga. Porto. Wow, ako ani? Muna kay dito na po mura gyapon kuno gyapon to dito. Ito na kilo yang si kamot ba dito. Paghinom ay pagsabad na. Kon ba nang ingon si Sir ba na kay kan Sir. Gumagi ka ni Sir no. Huh? Dili uy. Idol kay ni si Sir bagay mo. Lakas mo kaniya. Pasakay ra kaya to. Pasakay nga sabak mo kay kaga. Dapat di pasakay nga na wala man ganito puti sa imong mata. Ang itom sa mata. Wala man ganong itom sa imong mata gali. Kasulimban man imong pananaw bisog ngit-ngit kay tong rumah tong gisiyat-siyatan pero sa limban imong mata bakla. Napasay mga bawals. Grabe sila oh. Ako, koto ba yung paglaway yung taon? Hawid-hawid ng taon ka itong beer. Dinahin mo. Mayo lagi yung ta kung ikaw to. Ha? Ay, kasusan. Dinahin ka sa ako nga, way kwarta, kabos, mapay dagway nga, labaw pas kilomot. Blue ka, ikaw man akong type. Ha? Sigurado mo sa akin, sa kay ka. Wakak ko sa kay ka si Sir, gini mga idol kayo. Nagay kayo, dungog kayo mga bawal Kaya siya. ka ni sir. Gwapo, pero way kwarta, wag yapon tali. Sigara gwapo, way kwarta ko ngayon. Ang giyang ko nagikuha na ba? May ba itong mga lisod kay panagway, pero ang kwarta kay banig man. Pero unya ba? Yun si Sir, dito ko nagyapon nga rin. Oo, sige. Pero di ay daw suot og katong maong daw kay maglisod siya. Ay pag suot katong maong katong putol na dali ra pagwalis. Dos. Kanang dalaga mo kaon og pantoy tanaw. Sa pagkaon sa dalaga, pinahinay kay ng boss. Dahil sa kabog pandugay ginaw. Gamay kay nga pa. Boss. Ayun na boss. Nana siya dito boss. Nakunan na siya sa room. Ano nga, Brad. Kanang
ikaw sa entertainment na batin. Sabi kong asawa na. Ha? Ikaw na sa dito. Ay kamalaka ako. Nawala yung kwarta. Kung may bayan na. Sabi siya masupok ko. Patay na yan. Boss, nana siya dito, boss. Ready na kayo, boss. Isuot na niya. Mau ba? Kadagkuton na yung kayo. Isuot na niya. Imo din king nang di siya magmaong day. Oh, di ba mga kakabalo ko nga. Pulikip yung hilo pa rin yung kamot. Lagi nagkuan, lagi na kilo kita ang kamot ng pikiha kayo. Okay na siya, boss. Kuton na yung gigang. Kanang Brad, kanang natay problema. Ha? Mas problema sir nga ready na kayo to. Wa ko kabalo ba nga kuan malay. Karom dito mo uli akong asawa de. Na, dapat. Suko ka ito dito ka rin. Ano lang. Para di malain to si Bibi. Naikwarta oh. Saan man ako, boss? Kanang kwarta ihatag dito sa'yo. Tapos, kamo na lang enjoy dito. No. Kamo na enjoy dito, kamo na uban-uban dito. Sabi, boss. Ikaw na ibahala. Ay, sino ka? Ako araw magyapon ng kwarta. Ha? Para di na siya masako. Ina siyang next time na kumo, or itry na kong apas, pero mintas ko, kamo lang sa... Ako ito kasi, boss nga. Ina lang lang ko yung meeting, itry na ko. Basta kailingaw-lingawan lang siya, sabi tadi ko kabot. Ha? Ako na bahala nga, mayon siya, boss nga. O, ikaw na ibahala dito, pakan up or dira, ana. Painom ba, boss? Painom? Painom. Uy, basi mo kuot sa kakapil, ha? Ako, kanos abag ko. Bantay mo try, ayaw mo traitor ka na ako, ha? Ay, kanos agad ko kaluhib ni mo, boss. Bantay lang yun. Sige. Sige, boss. Sige, boss. Nanay, isa sa bagod-bag mga kanya. Wala siya doon, kanagbirit na po, di mako ng cellphone. Sakitong kagwang ako. Hindi abot din siya. Wala ikon. Apaso na ako to dito. Balik time. Adi, may nakakadyan lang. Tawagan ako na yung kauban ng mo. Story lang kasi akong ilong. Nag-upat mo ni Kuan? Ha? Ganyan lang mo out? Yung kinag-overtime na mo. Wala din. Saan awara mo? Apas ako dito niya na. Ay, Maribet! Ganyan naman ka. Sige, tanaw-tanaw ang imong cellphone. Hinay, uy! Ganyan ako. Tingalag yung kasi kataro si mong cellphone. Ang lubat pa na. Nag-charge magod ko, di ka ka-on mo nang... Munang walay manawag kay naka-lubat man. Ay, ginoo ko. Naraman na, ni-on na. Oo, sa'yo problema ni mo nagbagot-bot man kada. Alang ni si... Ganina na kasi sipa-sipa na yung tiil na nabuslot na ng salog. Ay, kani magod si Nico na uy, di ka ka-contact. Gabi ira ko sige tawaga ani ba sa nakatuwa. Abas, kabalubek ka na imong bana nga grabe kayon. Grabe di gid Para- ka text ako nay. Malay mo kay na hold up lang. Kamu mga babae, advance mo gunahon na. Ayaw mo sige gunahon na nga kundi makareply ang bana na ilain. Malay mo, naligsan lang di ay. Wala man, ako lang nag-worry lang ko. Sama Ko lang yun na. Ay, sabi, tawagan ko to yung busing di. Bossing naman, kailan ba siyang bossing? Siyang office mate naman ka na, ah? Oh, kati yung office mate. Sige, tawagi kay kanina na. Ako'y naglabas yung ulo ng pasipa-sipa, ha? Ay, sanay, sagsabag Kay gubot kayo kaging gadula ko diri sa PS4. Samo kayo ka. Ganito bag na. Pagdali! Hello? Ha? Ano mo siya? Saan nga? Nagkuan daw? Nag-overtime daw mo? Ha? Wala na dito ang project? Sige lang, ha? Sige, ha? Unsa? Unsa na po, ha? Unsa. Ha? Sige, kapilam ni ma, ha? Ay, salamat kisa. Salamat. Oh. Agoy! Ano, sige, Duda ko lang yun ba? Sige ka, ha? Unsa? Ha? Unsa yung problema? Ay, si Nico, overtime yung pananghin. Yaman na naman nilang project. Ha? Ito sa kunay. Asa ka pa dulong? Pasun sana ko to. Muapas ka dito, nakapantira ka. Tamuha pa pag-ilis, pod. Ay, wait lang. Tanawa ka. Oy, pag oy, relax day ha, ang imo, ang kapuso, ang imo, agoy, ang puso na to day ha, ang puso. Day! Nay, ambot na lang yun kung sa kung mabuhat ka ron, Nay.
Gugma ko kanimo. Lumo kamis kini nga song. Nag-sweet music wala nga hubog na mamuduwa ko. Sweet music mo ba? Wala ka sa tamanggin nga, wala mo nito yung kwarta po. Hindi bagay sa mo. Tayo ni ka tago-tago na kung itong relasyon, pwede raman sa... Gugma ko kanimo. Sweet music naman. Gwapo gigil. Ito kay ganahan sa sir sa imo permi ba? Sakto gid ay kadakawa. Yan pa sa tambon. Sakto gid na kadakawa man si sir mga ligid sa. Paghilom ha? Igin sa galoib nimo ba kay. Naagid ay tanan mo gifted sa gid ay ka. Oh, napay pa ang wagi ko kay ka. Nayon tag ikaw to. So, lagi ang saot naman pero wala may kwarta. Hindi importante yung kwarta. Importante, enjoy ta. So, okay na lugar ka na. Magsikilid pinta, hindi tayo pamalay ni sir. Uy, itapo lang gud na to. Schedule na lugar ka ni. Hindi ka rin ako ma. Okay na ka. Okay kayo. Ako, wala may problema. Pero idol ka mga pero kagataha ko ba kayo? May kwarta. Matong tatawag lunch pero ako kayo kabayan. Nagtinan lang tatawag yung interior. Gusto mo na, uy. May kabayan na gini. Ano nga, ano na may bakante diya nga. Pantion no, kalis diya, kalikot. Gako sa kuno. Kisa ko sa mangad sa gamay. Why nga imbog? Bakit? Lain na. Why nga imbog? Bagisangin sa kong ilong. Napay mong bangso, isulod sa kong bangang sa ilong. Hoy! Ha? Kinsa ka? Wow, ako pa'y mong gapangutan na kinsa ka. Ang pauta diri kinsa ka! Kinsa ko! Kinsa ko! Hoy! Agay! Niko! Agay! Niko! Agay na! Ingon-ingon ka sa ako nga overtime ko. Agay! Ikaw, Niko! Paminaw sa ba? Nangit po sa nangit po. Di ko alam dito kung ano na. Siguro lang to kay Kabos ng phone na ito sila ng Ay ha? Overtime? Isa na ako magagamit yan. Di manggod to ako. Hud ka kabus, manggod to. Sige, boss ka klaro ato ha? Ako lang mo ko'y gibilin dito kay si boss. Ibilin na to nga ikaw gagakos-gakos ka atong bayanaw niya. Kang boss to ni Gakos nga. Ako ram to gitanaw kay nailamok itong pa sa likod. Timing lang to nga giabot ang asawa ni boss. Naka-schedule na sila ato. Ako Ay na, di na ako maminaw sa'yo. Nya tanawa, nag-kiss ko niya, nakita ko nimo. Kung nakita nimo nga nagpatong ko niya, ako to. Siya may gipatong, dili mo lang to. Dito ako. Di ko kanimo mga bakak bitaw. Napulaan ako kanimo mga bakak ba? O nakakita kang mga ebidensya, kato nga. Di na kailangan, Niko, ako nang mahawa Time din lagi sa... ko, tanaw rin ko sa opisina. Kung sabo ba yung boss? Uy, Niko, kabalo ba ka ng mga overtime? Di mo gakabilar ko, ni mo ginulataw niya. Mura din niya binabuhat niya, isa ako, ha? Kapalo ka. Nalang day kilain babae, nalang day kilain Maminaw sa babae. lagi. Dili ko maminaw sa imo, ha? Muna kay gabuot Dili ko maminaw sa imo mga bakak. Imo ra nang unang-una baka ko eh. Basta kabalo ka nga gigugmata ka. Ina ko, Niko. Muawan ako diri, ambin na ako mga gamit. Asa man ka ayaw ba? Ambin na! Layas dito, kami na lang. Buong sa bahay. MOR, nilayas ko sa mua. Grabe ang explain sa ako ni Nico nga kato nga babae sa iya gidotong bossing. Mutuo ba ko angay niya? MOR, wala pag ikabalog si Nico karon nga boros na ko. 2 months. Ay, di ko kabalog kung ako ba siyang sultian ni ini.
Pero siyempre di po ko gustong mudak ko o mga anak ko nga wala yung amahan. Unsaon ako ni MR, ako na lang ba ipaundang kong trabaho si Nico yung kaso magaling magbalik may? Please MR. Sulti kon sa kong angayng buhaton. Pasok. Boy! Ay na yun, ba na sa trenta. Ako yung medyo. Kami magod-maguban na. Take me to your heart. Show me where to start. Let me play the part of your first love. Ito ni touch mobile mo Stars are movie. bright. Every wish is ours tonight. Asa di ba sa Pity those who wait. Trust and love to fade. Finding out too late that they've lost it. Never letting go. They will never know the ways of love. Bago na po ni WP na po, di na po YT. Masabi? Okay naman ang movie rin. Movie po dili man WP man YT man yung nasa kon. Tundaan. Dili lang sa ko. Aduha din ako. May adlib joke. Production pala. You... Kabalo di ko asa ko naliwat. MOR versus got to believe in magic. Lagi. Igas ka? Igas ka? Basahe gani next time. Sa kaligduan yung approaching smoke. Nagmaya ko ang nagsala. Lupo sa iyo. Umusulit. Nagbayad. Hindi ko kabaluan do. Iba na pong material. Ang WP ni mo boss, amang kadapit. Nagmaya ko ang nagsala. Bayot day siya. Nag-gets mo? Bayad sa malay si Kulakahan ko. Tira mo ni. Dua naman ng
si Manix din. I-reply siya. Alis na ba tayo? Bye.